So, ayun nga guys. Birthday ko bukas. Magkukulay tayo ng ito, Bremont 10.11. 10.11. Very light and intense ash blonde ang ikukulay natin kasi gusto ko maiba naman yung kulay. Ayan, dati ayan yung kulay niya, very light and intense blonde ito dati. Yan, so yun, para hindi boring ang life, magkulay tayo ng buhok. Tara! Bilis naman yan guys. Welcome back! Tcharam! Tcharam! Ayun guys, nag-improve na ako. Ayun guys, nag-improve na ako. Meron na ako ng gloves. 25 pesos lang ito siya dun sa labas. Sa bilihan ng kulay ng buhok. Ayan, open na natin.
let's see the result next week. Thank you. Bye-bye. Oh.